Pado, pasok! Road test kami guys, kapres. May misfire sa number 1 cylinder. Yan, road test naman. Sama namin si dalawa kami ni paring Pado. Yan guys. Kasi umilaw yung traction at saka yung check engine minsan nawawala din. Kaya yung nakalagay sa trouble code cylinder number 1 misfire, maabot siya ng 52,000 naka-stock ang misfire. Kaya check namin yung pinalitan namin ng spark plug at saka road test. Check namin kung babalik pa, kung hindi na saka na namin to hatulan ng tune up. Road test muna namin. Yan guys. Yan. Wala na, hindi na siya nagkukod. Yan siya yung number 1. Yan. Wala bang lumabas to? Wala. Wala lumabas? Wala. Kaya baba? Wala. Puro 0. 0-0 lahat? Huwag kang magkuhan dun sa tawag dito? Sa pangalawang misfire. Oh, sa pangalawa to eh. Sa pangalawa yan? Oo. Yan. Test namin. Misfire detected. Patisting siya kapag babalik, saka na natin natulan. Natulan mo na yan to. Natulan na natin ngayon. Buslot na naman bulsa. Kapal na naman ang bulsa. Lagnot dalibot. Sira rin yung engine support, medyo gakuan yung makina eh. Wala namang umilaw. Traction. Check engine, wala rin. Yan, lumabas na. Ano yan? 4, pero mawala niya. Yung kanina, anong number yun? Hindi, sa 1 to, pero nakakuan siya 4 to, balik-balik lang. Pero hindi siya nag-steady. Pero sa number 1 pa rin? Oo, yan. Lagnot dalaibot. Parang nag-stay na siya. Tingnan natin may pagdating doon. Mag-stay pa. Ayan, nag-4. Nag-stay, Brad. Meron talaga. Yung coil yan? O yung tension wire na yan? Ayun naman ulit. Tension wire. Bearing yata. Oo. Lagnot dalaibot. Wala na edit yung video namin. Bahala na yung mga trolls dyan. Comment lang kayo. Ito ay Capres Chevrolet Beat. Wala na, 0 na naman. Puta ka sa Lagnot dalaibot. Lagay natin sa trouble codes. Lagnot dalaibot. Trouble codes. Display. Nothing to display. Yan, okay na. Lagnot dalaibot. Live. Misfire. Ayan. Okay. Yan na, 0-0. Yan.
00. Yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 cylinder. Okay. Kunti pa, hatol na to, tune up. Ang 32, lumabas na. Lagnot dalaibot. Lumang modelo na to. Ilan natakbo niya? Sobra na to 180. Ayan yung Pado. Pasok. Grabe yung mga dalhin ng masakyan. Nagka-count siya tapos nawala. Patulan natin ito may. Inukuha na siya. Lagnat lang to, lagnat. Yan, nawala naman. Hit. Yan, cylinder 1. Una ka, nagmamadali ka eh. Pwede kayo i-trip dito? Pwede. Handbrake mo. Tapos revolution todo, tapos bitaw ba handbrake. Okay to bro. Nawawala eh. Kung mag-steady siya, hindi siya babalik na 0. May diferensya pa na iba. Yan. Tune up lang. Clean injector. Spark plug wire. Kapag ganun pa rin, babalik rin naman yan eh, di ba? Kanya lang naman sa mekaniko. Gawin mo muna lahat. Pag bumalik, di gawin naman ulit. Op, dandahan lang. Blind curve. Yan guys. Tulan na namin muna to ng clean injector. Tune up na to guys. Clean injector, throttle body, spark plug, high tension wire. Okay. Bye-bye sa mga trolls. Yan, wala siya. Yan, mikos-mikos muna namin guys ah. Okay, bye-bye.